Yan, malinis na ba ako? Di na ba ako mabaho? Mabaho lang naman ako pag ginagamit mo ako. Meron akong falls. Na-fall ako sa kanya. What's up mga higala, this is your kahigala, INJKD at your service. Yes sir! Nagtataka kayo kung bakit naparito ako sa bukid na to. Maraming niyog sa likod ko. Lahat ng makikita nyong niyog ay akin po lahat yan. Maliban na lang sa kanya dahil inangkin na po siya ng iba. Cheers to the ones that we got. Cheers to the... Ugot tayo pre ah. First time nating nagugot dito ah. Ang katotohanan lang po kung bakit ako naparito ay inutusan po ako ng papa ko na kukuha ng panggatong. Yan po yung motor na kakargahan. Dito ko po ikakarga. Ay! Natakot sa camera. Oh, galit siya eh. Siya nga pala mga kahigala. Kung napapansin nyo, meron ding ano dito. Meron ding sapa. Sapa, kung sa Bisaya pa. Manghilamos muna tayo, di ba? May kabayong paparating. Takot sa akin yung anak ng kabayo. Kalabaw. Kalabaw, kalabaw, kalabaw. Oh, kitams. Bata lang yung nagdadrive sa kalabaw eh. Ikaw hindi nagdadrive sa akin. Oh! Pre, magkano bang kilo ng kopra ngayon? Pre? 21. 21? Ah, mahal na yan. Masipag magbiak ng niyog. Lalo na sa babae, masipag magbiak. Nako, nakulat ako sa kabayang doon ha. Asong tao yan, asong tao. Ang takip ng init, no? Yun. Oh. Ang takip ng init. Kasi napakainit yung panahon natin ngayon. No? Hindi katulad niya, nanglalamig na yung puso niya para sa akin. Ay! Saan ka nanggaling, pre? Doon sa may buntod. Persa. Ilang oras ba yan tapusin nyo? Ang ano? Yan lahat. Yung lahat na nabiyak mo na niyog. Dito, mga 30 minutes bago mahuman. 30 minutes past the hour of the 16 minutes. Oh, yan. Oh, yan. Pasaway talaga to. Oh. Binibidyohan kita yo. Kasi di ko kasi alam kung paano gawin to. Papaturo ako sa iyo ha. Ano naman kita? Oh, hindi kaya tingin-tingin ka lang para matuto. Oo, okay, lapit tayo ng kaunti, no? Ay, naku, napakainit. Medyo against the light po tayo dito. Napakainit, Siguro sobra. sa ibang lugar, mainit din. Yan nga sinabi ko sa iyo, hindi katulad niya, nanglalamig na yung pagmamahal niya sa akin. Hey, have you ever tried? Pawis na sa sobrang init. Ito. Oh my godness. Ano yun ulit sinabi mo? Yun, ang sinabi ko na panghanap buhay namin dito, nag-ano ng buko. Nagkopras ng buko. Naglugi. Nagkopras ng niyog. Yun yung tama. Yun, Fatima, Kalawit, Zamboanga del Norte. This is my kasama. Hindi na po ako yung vlogger. Ito na po yung uyuan ko, yung vlogger. Siya na po yung nagsasalita yun. No? Oh, yan. Kukuni. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta kayo? Lalo na yung nating buwan na to. Ito po yung nakonsentrate pa ako. Pero itong mga sinasabi ko talagang totoo naman. Lalo na po yung kahirapan natin ngayon. Tama. Agree ako dyan. May kasama po ako. May kasama ko, babae. Dalagang Pilipina, yeah. Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Saan ba pwedeng maligo dito, yo? Tabi-tabi lang. May falls ba dito, yo? May post din. Doon sa may bandang itaas. Ako meron. Fall ako sa kanya. Sinusundo kita. Plastic fall. Na-falling in love ako sa kanya, yo. Yun yung totoo. Sobrang init, my God. Di ko na kaya mga kahigala. Hanap tayo ng tubig para maligo tayo, no? Meron ditong banda. Hanap tayo doon. Then guys, pwede na to. Pwede na tayo maligo dito.
Seriously, what the fuck are you doing? Napakalamig ng tubig, ang sarap maligo. Pag kayo ay broken hearted mga kaigala, so ganito lang yung gawin nyo. Sana sa pagdilat ko ay mawala na lahat ng sakit na nararamdaman ko. If I had one wish, we'd be best friends. Love will never end. Blow a fountain. Yan. Yan, malinis na ba ako? Di na ba ako mabaho? Mabaho lang naman ako pag ginagamit mo ako. Girl, you got that yummy, that yummy, that yummy. Halika dito, maligo ka din. No! God, please, no! No! Tingnan nyo mga kaigala. Parang pandak ako. Parang wala na akong leeg. Makikita nyo. Hindi mo gala. Mga bata pa kami, ganito kami. Gusto ko na pong tapusin ang vlog na to, pero bago po muna yan, shout out to Marshimaro, yung best friend ko na pinaprank ko nung dating vlog ko. Shout out kay Kayla Ciprado. Hi sa'yo. Shout out to my family. Shout out din sa mga kaibigan ko. Hanggang sa uli mga kaigala.